streets, but I kept searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't. Good morning guys! Daisy here and welcome back again to my channel. So today guys, kahit nalawa sila nanakop sila og manok kay para sudan na mo karong buntag. Hala, sige. Sa iro, nagukod na. Nadakpa na? Nanay, nadakpa isa. Yay! Nanami sudan. Pagahi ka ha? It's your last day. Unsa man imong message sa imong mga friends? Kay mo naman gud ni imong last day ron. A few moments later. Hey guys! So we're going to somewhere. Kay magtugway ta sa Carabao. So mo ni siya sa pangalan niya. Carabao. Si Cara. Ug gato si Bao. Bao. Oh, tara. Tara. Let's go, let's go. Let's go, jagan. Dagan dyan natin eh. Nang bisaya na manok guys. Naluto na. Mag-breakfast ako. Man ako og kuan. Tugboy sa Carabao. Sige mo kaon sa kwa. 2 hours later. So, nagluto may spaghetti kay ng mga bata, mga dagko. Oh, sige, atak, atak! Atak! Sige. Oh, nice, lami, nice. Lami. Hey guys, so we're here. Ilan ni Auntie Lina, di ba? Okay, manguha mi og buongon or pomelo. Para sila kuya. Si kuya tigsaw. Kuya, nasaw nini mo kuya? Okay, di naman sako. Ihandos ba, ihandos. Ayaw. Kuya! Tira. Sako kuya! La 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 la! Oy! Woo! Master! Nice! Ah! Woo! So manguha mi guys, kay dago na mo sa Cebu. Ano na mong kuan. Remember sila Auntie Lina. Sana. Sige. Woo! Ay, kalayo. Inari ang life sa bukid guys. It's very simple, pero lingaw. Oh, again! Oh! Woo! 3 points! So, thank you, Ante, sa buhon. Sama niya ako, Ante. Gagaw ni Mama. So, daghan ko sa mga fruits dili. Sa daga pa ko kay ano mo diri mamayli. Nya. Nya ang mga daga diri maglinya diri paglingkod. Nya. Nya ang mga Nya mahalin ka. Ang mga ulitada ni kan dito. Ngari na sila diri. Yan ay makiksayo mo. Magpili din sila sa daga. Ikaw, pilihan ka. Ato na ko sa daplin. So we're here still in Commonwealth. So moadto daw mi sa kuan Cemetery. Nagkot siya sa iyang mga lulog-lula nga nangamatay in taon. So after dito kay visit sa siya sa iyang isa ka relative sa asa to siya? Sa dito Hayagan. So yun. Sige, let's go guys. Alright guys, so we're here at Overview Kusina, pero there is overview kay look at my background. We're looking the Aurora, unsa man na siya nga lugar. And there's also cottage here.
okay, the entrance here is only 10 pesos. So you should also check out this place, guys, if you want to go to. We're bringing this back to life. I feel it again, I feel it again, I feel it again. We're bringing this Hey back. guys! Look at us! We're four in one motorcycle! Oh my god! Want to miss Aurora kaya I have to check in online kay para tomorrow dili na mi magkara-kara just in case madugay mi. So yes guys, see you there! Hey guys! So we're here in Siomayan. So nagpalit ni Siomay diri sa center. Gagaw na ko. Picturean pa mi, wow! Mga tindera di ay. Oh, sige. Bilang ang ganda yan. Gone nowhere. Can we try? Alright guys, so manamig kao siomay. So right now, okay, we're here at their plaza. So as you can see on my back, neither I love Aurora, so you might want to take a photo there and yeah, enjoy the company. So these are my cousins. So from here guys, so we'll go back to the bukid. Kaya mag-dinner for me. And yeah, let's go! Papangan! Sa ngalan mo? Hindi. Pilay mo edad? How much your name? Pilay mo edad? Pilay mo? Ha? Hindi. Pila? Hindi. 59 ah. Puro kay Gonggoy na. Asa may mo uyab, Kuya Ondo? Nandun tayo, nahan. Si Pinang. Umabay daw. Ha? Umabay daw. Wala pa na tao na. Wa pa na ta? Kuya wagod. Bong, kaya? Ngayon ko. Ako na kuno siya. Waayo. Waayo. Ayo, wala kay uyab day. Pero na asawa. Kana ko. Kasi ang bumulong giging. Wala ka nang uyab diri day. Wa ka nang uyab. Hidagan man. Nidagan. Kaya nidagan man imo tagigokod. Wago buhi. Ay wa kay na dira dagan kabaw. Imo lang itugway. Kuyog sa kuan kabaw. Mao na si Kuya Ondo kanang taga Aurora. Si mukanta ko no siya sige kuya. Ako. Hilak? Isa, hilak? Mga. Usay title. Oh, kabaw. Usay title yung kata. Bisaya mong kayo. Magmanggad. Sikat kita na kalit. Taso na ako. Ay, Tadela. Ikaw ay iba. Amat. Amat. Uday mga. Ako ngalan Daisy. Amat Tadela. Salamat, Daisy. Ayaw, salamat. The next morning. Right now guys, kay we're here. Nagpaabot mi og bus. Kay masakay mi og bus padung sa Pagadian kay sakyan kay Cebu Pacifics from Pagadian to Cebu. So yeah, nag-wait lang mi dire. So yeah, it's my last day here in Aurora or in Pagadian. So I really enjoyed my stay here guys. Simple na kaya ang life there. Basta lingaw kayo siya. Lingaw sa bukid sometimes pero kuwan lang ang drawback lang kay walay signal, walay internet. So ma-appreciate lang ka sa nature, sa tanan. Yeah, malingaw naman sa kanya, mga butong. Yeah, mo siya. Alright guys, so we're now here in Pagadian Airport. So we're just waiting for our boarding time. So yes, I think I will end my vlog here. Ay, by the way, unsa man yung mga sulti sa imong kuan? Amazing kayo mo experience. Sky. Vacation in Mindanao. Kaya naman, it feels nice to meet my mom's my family relatives. and relatives.
kapoy lang kayo sa bukid kay walay signal, ang imong mabatian, yung mata nimo ay mga Mga langgam. ya, mga kuan, mga gangis, mga crickets. Tapos dito, ano to, yung mga lingaw dito kay magtugway sa baka, sa kuan. At least naka-experience ko, dili para sa Cebu na. Kuan, di ka dito, kuan. grabe. Traffic, tapos saba kayo. At least sometimes maka-experience without that. And also, na-meet na ko mga cousin for the first time. So, mo to siya. That's all, guys. So, I will end my vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you did, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. And if you're already subscribed, please hit the notification bell para ma-notify kayo if ever may bago akong upload or may bago akong travel vlogs. So, yes, guys, that's all. I will see you guys on my next vlog. Bye, guys! Bye-bye!